Hi, kakabsat! Ulit. Action! Hi! Abang kami kuha. Abang kami jay Ako kuha. na birok ti rabong di waig. Waig na makukuha natin Mount Everest. Sa mga Tagalog, maghahanap po kami ngayon ng Labong. Labong. Nag-uulam kayo ng labong? Tiro ka na rabong. Sige kakabsat, nagsisita kayong wala ti rabong. Abang kami sapol ng rabong jay waig. Waig, jay kuha. Bulinaw. Ito yung barangay Bulinaw. City of, Jadi. Charot. Ito yung Bulinaw, Aurora, Isabela, kakabsat. Nagkakatuwa kami manin. See you there. Hay na apo nagbayag. Pagiti duwa nga, tarabitab. Dati ti kung kuna ko nga pagpagnan da daydi. Daydi. Dahil taga Jadi. Kaya lang ba? Makasarap iti tao. Tao nga. Kanagatol. Ala. Nusko. Ay. Oh, okay. Sa tiikuha na kulay na. Nagatuda mo ito ini guys niya mo bunga na. Ay, bunga dito mo. Ay, upininam. Ana. Okay ka lang? Okay na. Ay, katungkong. Hindi ko marin mo niya. Ibagam lang okay ka lang. Okay ka lang. Umita ka! Katani. Nagmaot di ko marik nga Ella. Katani. Ay, dapay yun. Takawi mo. Nagado. Nagadupay yun. Tugawam nga rudo. Tugaw mata ni Rabo. Tugawam kita ikmay. Aboy, ba't? Ay, ala, nag-more. More anet. Na, Rabong Philippines. Rabong Philippines. Ay, ito mo na tagpati mo ni friends. Mo na makita. Alay mo na mari di Rabong karudo. Papuunam. Idurudur mo lang di mo Adi rudong. tayo laing bagde. Ay! Ate mo bro, may tampas po kanya mari. Okay lang, ado mo ulo. Ado mo't ulo. Bilang pagka-headline. Sino binuting mo siya? Ay, bakla. Hindi naman yan. Uy, mo ngayon ko ata buningsi ka. Amo kikiktutin kami. Nagdagtatakaw ti Rabong. Wow. Puun lang, mare. Very good. Tanay gamin baba na api gamin pakastarong. Siya. Siya. Takaw ti Rabong. Duwa lang. Nanayong na ay ayateng ka. Nagragsak. Sikat asawa Rabong sang kita. Pasigan ganda Rabong. Duwa nga Rabo. Pamiksa mintong marbangi. Awang manin! Rabong manin si Masidan. Sa pinakden. Nagtutun niyo. Alam, makilapon na. Oh, tinakaw reveal. Kita tayo tinakaw. Ada Rabong na. Wow! Lagi kita tarabitab. Wala nga Rabo na alam ito. Lagi kita tarabitab. Ito nga pulutan mo. Ag tatakaw. Dami na po. Dati na nabibang kadainin na po. Pagkada tayo suyo. Agpagada. Naalak ajay. May video.
Tawag ako! Tawag mo matakaw nga manok! Natawag niyo ang bigyan. Ako ni ko nag-elevato! Dito ko talaga. Tayo. Kaya mata. Weh. Tayo na. Abo, buti mo. Ay, yo! Ay na, Diyos ko. Ay, tikim ko. Oh, kini na mga bakla, nakatakder ka kami si Isbo. Parang sexy!